the pride of Igbaras. This is Kaefer Lights and Sound System. Powered by TV Audio. This is Kaefer Lights and Sound System. Ngayon, susubukan natin ang lakas ng DV 10K Plus at DV 20K Plus nang sabay. Hi, kamu. Nah. Music production. Sa ilalim ng kalawakan, kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang banak bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Halika na sa ilalim ng kalawakan, sa
Sounds Addicts Group. Busay na pulsa. Sounds Addicts Group. Sounds Addicts Group. Sige, unta pa ni Doy. Busay na pulsa. Sounds Addicts Group. J. Raycobs. Ayos. Thank you. Lakas, sobrang lakas. Tatlor, bulan niya na.
Bago matapos ang video nito, shoutout muna sa owner and crew ni Kaefer Lights and Sounds at saka si Angel with the Sounds of Igbaras of Team Ladman. At nagpapa-shoutout rin si John Phillips sa mga tropa niya sa kay DJ Vince, DMC Voice, Yan Microsound, and Jer Soundworks.